Paalala, ito ay sinadyang makalap ng isa sa ating mga masipag na manunulat sa ating himpilan. Ating bibigyang buhay ngayong araw at ang mga personal na pagkakakilanlan ng mga taong nakapaloob sa napakahabang kwento at karanasan ni RJ. Taong 2015, nang magtrabahong helper si RJ sa isa sa mga transport company sa siyudad ng Bacolod City. Bilang mababang sahod ng isang helper, ginawa ni RJ ang lahat upang matutunan ang pagmamaneho. Ilang araw lang din ay natuto kaagad siya dahil sa lakas ng loob at determinasyon na makasahod ng malaki. Sa murang edad ay naging magaling na driver ng malalaking cargo truck si RJ. At sa unang mga gabi ng kanyang biyahe ay sinubok na kaagad siya sa gitna ng daan. Dahil kasi sa truck ban, kung kaya't pili ang oras ng biyahe ng mga cargo truck at madalas ay sa gabi lang ang mahabang biyahe. Lalo na at ilang lungsod pa ang dadaanan minsan. Tulog manok si RJ. At alam niya iyon noon pa mang helper pa lang siya na ganoon talaga kapag driver. Kaya sinanay na rin niya ang kanyang sarili para magkaroon ng sapat na sahod. Mahirap ang buhay ng kanyang pamilya kaya hanggat maaari ay ayaw niyang makontento sa maliit na sahod. Siya rin ang nagpapaaral sa kapatid niyang kambal na babae at tumutulong pa sa mga magulang para sa mga gastusin sa bahay. Mahimbing noon ang tulog ng kanyang helper habang siya ay pinipilit na idilat ang mga mata sa kadiliman at lubak-lubak na daan. Noong isa lang siyang helper ay masarap lang din ang buhay niya. Patulog-tulog lang habang tumatakbo ang sasakyan. Subalit noong siya na ang nagmamaneho, napagtanto niya ang resgo ng pagmamaneho na maging ang kanyang buhay ay nakasalalay rin. Kaya siguro mababa lang ang sahod ng helper. Patulog-tulog lang naman ito sa pagkahaba-haba ng biyahe. Papasok na sila noon sa lugar ng Mabinay Negros. Nang makita ni RJ sa gitna ng kalsada ang isang matandang babae. Nakatitig sa bahay na nasa gilid lang ng kalsada. Maliwanag naman ang bahay dahil may kuryente na ng mga panahong iyon. Ilang busina pa ang ginawa ni RJ dahil para itong bingi na hindi nakarinig, gayong naka-highlight na ang ilaw ng truck ng kanyang dinadala. Tsaka lang ito lumingon sa kanya nang bigla siya nagpreno sa harap mismo nito na may ilang dipa na lang ang layo. Masakit ang titig nito kay RJ na tila ba nagalit dahil naistorbo ang kung ano mang ginagawa nito. Tsaka lang din narinig ni RJ ang pag-iyak ng sanggol. Na tila ba may kung anong sakit sa katawan nito. Doon nahalata ng binata na aswang ang matanda na nasa gitna ng kalsada. Mabilis niyang ginising ang kanyang helper. Ngunit tulog mantika ito. Wala siyang magawa kundi ang bumusina ng bumusina sa matanda hanggang sa umalis na ito sa gitna ng kalsada na masakit pa rin ang titig sa kanya. Kabado si RJ habang pinapatakbo ang truck na dala. Iyon pa lang ang unang karanasan niya kaya hindi talaga siya sanay at tila ba nanindig pa rin ang mga balahibo sa batok niya habang papalayo sa nasabing lugar. Lalo pa nang maramdaman niyang tila bumigat ang kanyang dalang truck. Matapos madaanan ang bahay na iyon, kung saan ay iyak ng iyak ang sanggol, ay mahabang biyahe na naman ulit bago pa may madaan ang bahay na naman. Kilometro yata ang agwat ng pamamahay ng mga tao sa lugar na iyon. Malaking bagay lang na nasa tabi ito ng kalsada, kung saan ay may nakalinyang kuryente na. Ngunit wala ring ilaw ang mga poste, kaya madilim pa rin ang daanan. Habang papalayo si RJ sa lugar na iyon, ay ramdam niyang lalong bumibigat ang dala niyang truck.
Hindi niya alam kung bakit pakiramdam niya ay lumolobo ang kanyang ulo sa pangingilabot. Inaantok pa siya at sobrang dilim dahil nasa parting masukal sila. Kaya pinilit niyang mawala ang antok hanggang sa marating na nila ang plaza. Piniling huminto doon ang binata upang maidlip saglit ang sobrang bigat ng talukap ng kanyang mga mata. Wala pa yatang isang minuto ay diretsyo nang hinila ng antok ang kanyang isipan. Ngunit hindi rin nagtagal nang may biglang nakadipang matanda sa windshield ng truck. Hindi na may galaw ni RJ ang kanyang katawan, habang ang matanda ay masama ang titig habang nakalabas ang mga ngipin na tila ba nabubulok na. Kitang-kita rin sa kristal ang mahahabang kuko nito. Sumigaw si RJ para hihingi ng tulong, subalit walang boses na lumalabas sa kanyang bibig. Pinilit niyang gumalaw ngunit sobrang bigat na tila ba ay ginagapo siya ng hindi makikitang nilalang. Humahalakhak pa ang matanda sa kanya nang makitang tila nahihirapan siya. Galit na galit si RJ na nakipagtitigan sa nilalang. "Suntukan tayo. Buisit kang aswang ka. Hindi ako natatakot sa iyo. Demonyo ka." Pinilit niyang makagalaw at sa tulong ng pagtapik ng kanyang helper ay diretsyo na siyang nagising na hingal na hingal. "Nanaginip ka yata. Ang layo na pala ng ating biyahe." Puna ng helper niyang si Ondo. "Oo nga eh. Ang sarap ng tulog mo kanina. Hindi mo alam na may aswang tayong nakasalubong sa daan. Masama ang titig. Ang masama pa ay sinundan pa yata tayo." "Ako din. Kakagising ko lang. Kanina pa ako inatake ng aswang sa panaginip." "Pareho pala tayo. Umusad na tayo RJ kapag ganito. Hindi maganda ang lugar." Sa utak ni RJ ay malamang iyon ang matandang nasa gitna ng daan kanina. Nagalit yata dahil nadistorbo ang pang-aaswang nito sa bata. Kaya sinundan na lang sila at sila ang naging punterya na nito. Pinasibat na ng binata ang truck palayo. Habang tumatakbo ang sasakyan ay panireklamo ni Ondo dahil humihilab ang tiyan nito. "Saan naman tayo maghahanap ng makainan sa kalagitnaan ng gabi?" Reklamo ni RJ. "Baka may madaanan tayong kahit kapihan lang mamaya." "Sige, tingin-tingin ka sa bawat gilid. At pati ako ay nagutom na lang din." Makalipas lang ang ilang minuto ay nahagilap na ng kanilang mga mata ang isang maliit na kainan. Isang matandang babae ang nakabantay at may niluluto pa itong putahe. "Sakto, may kainan pala dito kahit hating gabi na." Masayang wika ni Ondo. "Oo, sa wakas. Maiibsa na rin ang ating gutom." Pinarada ni RJ ang dalang truck sa tapat ng kainan. Sabay pa silang bumaba ni Ondo. Pagtingin niya sa bisig para silipin ang oras, ay saktong 1:00 ng madaling araw. Nakapagtataka na may kainan sa hating gabi sa lugar na iyon, gayong wala namang mga tao. Gayunpaman, ipinagpasalamat pa rin nila dahil sobrang hilab na ng kanilang mga tiyan dahil sa gutom. "Anong atin mga tuto? Nako, ay tamang-tama at mainit pa iyang mga ulam ko. Kakaluto lang din." Magiliw na alok ng matanda. "Ang bango naman ng adobo niyo, Nay. Yung adobo lang ang akin." Saad naman ni Ondo. "Iyan na rin ang akin, Nay. Dadagdagan mo na rin ng mainit na kape." Saad rin ni RJ. Komportable naman sila habang nakaupo at naghihintay na maisilbi ang order nila na pagkain. Wala kasing ibang customer bukod sa kanilang dalawa. "Saan pa ba kayo galing?
At mukhang pagod na pagod kayo. Tanong ng matanda habang nagsasandok ng kanin. Sa bakulod po, Nay. May mga aswang pala talaga, Nay, no? Biglang tanong ni RJ sa matanda. Napalingon sa kanya ang matanda. Halatang nagulat ito sa kanyang tanong. Ngunit mabilis ring nakabawi at humalakhak pa. Nako, Toto. Kadaming aswang dito ay. Bakit? Hinarang kayo? Tanong ng matanda. Oo, Nanay. May matandang babae kanina sa gitna ng kalsada. Nako. Nagalit yata sa istorbo ng pagdaan ng aking sasakyang dinadala. Mukhang bata pa ang ginagamitan ng itim na kapangyarihan. Naputol lang iyon dahil sa pagbusina ko. Nako, mabuti at maswerte na napadaan kayo. Idi ligtas ang bata. Uwi ka ng matanda sabay abot sa kanila ng kanilang order. Nang maiabot ang kape ni RJ, ay kaagad siyang humigop upang maibsan ang kalam ng tiyan. Ilang higop ng kape muna ang kanyang ginawa habang tinitignan ang umuusok pang kanin at adobo na nakahain sa kanyang harapan. Napasulyap siya sa kanyang helper na noon ay mabilis na iniluwa ang nakagat ng adobo. Kitang-kita sa reaksyon nito ang pandidiri sa kinakain. Mabilis nitong tinapon sa madabong kalsada ang iniluwang karne. Napatingin si RJ sa matanda. Abala ito sa kanyang niluluto. Tinimplahan malamang nito ang kanyang luto. Wala sa sariling napasandok si RJ ng isang hiwa ng adobo at sinisinghot ang amoy nito. Napaduwal siya at mabilis na naitapon ang karne na nasa kanyang kutsara. Nagkatinginan sila ni Undo na tila ba nag-uusap ang mga mata. Biglang nagsalita ang matanda habang nakatalikod sa kanila. Kaya kapwa sila nagulat. Nasarapan din ba kayo sa ulam? Si RJ ang mabilis na sumagot nang makitang sasagot sana si Undo. Ngunit tila umikot ang dila nito at nahirapan magsalita. Oo naman, Nay. Paubos na po ang aming ulam. Mabuti kung ganoon. Mabenta talaga ang aking adobo. Mamayang konti lang, marami na akong mga customer nito. Napatingin ulit si RJ sa nakatitig din sa kanya na si Undo. Kinabahan din ito at baka mga aswang din ang customer nito. Magkano pala lahat ng babayaran, Nay? Naalala ko, kailangan na pala naming umalis. Kailangan 8:00 ng umaga nasa pagdidelibera na kami ng aming dalang mga feeds ng baboy at manok. Ay, ganoon ba? O sige, baunin nyo na lang ang tira. Sayang din at maiulam nyo pa iyan mamayang agahan. Sige po, Nanay. Magandang ideya nga yan. Sagot kaagad ni Undo. Napakunot ang noo ni RJ. Anong magandang ideya ang sinasabi niyang kanyang helper? Hindi nga nila nakain at itinatapon lang ng paunti-unti dahil sobrang lansa. Tapos sasabihin pa nitong magandang ideya. Matapos balutin ang mga tirang ulam ay mabilis na tumayo ang dalawa. Mabilis ang kanilang mga hakbang papunta sa truck. Pinaharurot na kaagad ng binata ang dalang truck. Bakit mo dinala ang adobo? Ang pangit ng amoy. Reklamo ni RJ. Gusto kong patunayan ang mga sinasabi nilang pinaspasan. Paano? Ikaw talaga, Kuya Undo, ang dami mong alam. Hindi ko pa talaga nakikita ang aktual na pagbabago ng karning tao o iyong pinaspasan na kapag papatakan ng kalamansi ay lumalabas ang totoong karne ng tao. Narinig mo na ba yon? Nako, wala akong alam sa ganyan. Malalaman natin mamaya. Sa ilang oras na nagdaan,
Eksaktong alas 7 nang makarating sila sa bodega kung saan ang delivery ng kanilang dalang feeds. Tumambay muna sila dahil sarado pa at may nauna pang truck na magdidiskarga rin. Naisipan ng dalawa na kilalanin ng driver at helper din ito. "Saan pa po kayo galing, kuya?" tanong ni RJ sa mamang driver na nasa 50 na pataas ang edad. "Bacolod rin. Alam kong Bacolod ka rin galing. Dati akong driver dyan sa kumpanya ng truck na minamaneho mo." Napatingin si RJ sa kanyang dalang wing van. Mukhang matagal na ngang driver ang kanyang kaharap. "Magkasunod lang pala tayo, kuya. Nadaanan niyo po ba ang kainan doon sa Korbadahan? Nasubukan niyo na po bang kumain doon?" Pagkagulat ang naging reaksyon ng kaharap. "Naku, nabiktima kayo sa kainan ni Lola Minyeng. Naku, pinaspasan ang mga luto dyan. Minsan nang nabiktima ang aking helper dyan. Mabuti na lang at naisukan niya lahat. Kung hindi, aswang na rin siya ngayon." Kinilabutan si RJ, maging ang kasamang si Ondok. "Sabi ko na nga ba eh. Dala-dala ko pa ang karne para sana patakan ng kalamansi. Duda talaga akong pinaspasan ang adobong iyon," sabat ni Ondok. "Sa susunod, kumilatis kayo sa lugar na inyong kakainan. Marami talagang aswang ang naglipana kahit saan. Kaya huwag kayong basta magtiwala." Nagpasalamat si RJ sa bagong kilalang driver, si Mang Inorio, na ilang dekada ng driver ng truck at samot-saring karanasan ng kababalaghan sa daan na rin ang naranasan. Marami itong naging payo kay RJ na baguhan lang sa pagmamaneho. Ipinasok iyon lahat ni RJ sa kanyang kukote bilang gabay na rin dahil alam niyang marami pa siyang ruta na iikutin. Marami pang delivery ang kanyang gagawin at bilang baguhan, kailangan niyang makinig sa mga naunang driver para na rin sa kanyang kaligtasan, hindi lang sa biyahe kundi pati na rin sa mga aswang na gustong magparami. "Magbaon na lang tayo ng kaldero, bigas at tubig sa susunod, Kuya Undo, para makasigurong ligtas tayo sa ating kinakain." "Mabuti pa nga siguro, RJ. Naku, wag na tayong kumain sa mga kainan kung ditong parte. Nakakatakot." "Hindi naman siguro. Talagang nagkataon lang. Pero mas mabuti na ang nakakasiguro," saad ni RJ. "RJ Undo, magagahan muna tayo habang sarado pa ang pagdiskargahan natin," yaya ni Mang Honorio. Nakasunod lang dito ang tahimik niyang helper. Sumunod na rin sila para makasigurong ligtas ang kainan na kanilang kakainan. "Dito kayo kakain lagi kapag dito ang destinasyon ninyo. Huwag kayo basta magtitiwala sa mga liblib na kainan dahil hindi niyo alam kung ano ang kahinatnan ninyo." Hindi umimik ang dalawa. Nakadikit ang maliit na kainan na iyon sa gilid ng bodega. Doon ay tiwala silang kumakain ng walang pag-alinlangan. Binusog nila ang sarili para sa mahabang biyahe na naman pabalik sa syudad kung saan sila galing. Namataan ni Ondo ang kalamansi malapit sa kahera, kaya humingi siya nito ng isa. Alam ni RJ kung ano ang gagawin ni Ondo sa kalamansi at hinayaan na lamang niya iyon. Matapos kumain ay bumalik na silang dalawa sa loob ng truck para makapag-relax. Ang kalamansi na dala ni Ondo ay pasimple niyang dinukot mula sa kanyang bulsa. Kinuha niya mula sa harap ng sasakyan ng supot na may lamang adobo na order nila kanina sa matanda. Walang imik si RJ na nakatingin sa mga ginagawa ni Ondo. Iniwan ito gamit ng mahabang kuko ang bitbit na kalamansi at ipinatak sa binuksang supot. Mataman lang na nakatitig si RJ na halos hindi na kumukurap. "Ay putik, ano yan?
Biglang bulalas ni RJ nang makitang biglang naging balat ng tao na may balahibo at munting butas o pores kung saan tumutubo ang maninipis na buhok ng balat. Nagsitayuan ang kanyang balahibo sa batok habang tinitignan ang supot. May mga parteng malaking daliri ng paa. Kaagad pinatapon ni RJ nang hindi na matiis pa ang nakakadiring karne na nasa supot at hawak ni Ondo. Nagkatinginan pa silang dalawa matapos maitapon ang bagay na iyon. Akalain mo, totoo pala talaga ang pinaspasan? Wika sa sariling sambit ni Ondo. Hindi ko akalain na sa edad na 28 ay maranasan kong masaksihan ang anyo ng pinaspasan. Mayroon pala talagang ganoon? Muling wika ni Ondo. Ako nga edad 21, maraming narinig na kwento tungkol sa aswang. Subalit hindi ko pa naranasan ng ganito. Nakakapanindig ng balahibo. Saad rin ni RJ. Kung dati ay mga kwento lang ng mga karanasan ng mga nasasamahang driver ang naririnig ni RJ mula sa mga bibig nito. Pero sa pagkakataong iyon, ay siya nang mismo ang nakaranas. At alam niya na mas marami pa siyang mararanasan pa. At dito ko na puputulin ang kwento. Masyado nang mahaba. Muli kong paalala, ito po ay totoong kwento at hindi ito bugos. Saksing buhay po si Kuya RJ sa kwento na ito. Muli po, maraming salamat sa lahat ng nakikinig. Trabahong ayaw pasukin ni Liloy. Subalit dahil sa kalupitan ng mundo sa kanya, ay pikit mata niyang gagawin. Madugtungan lang ang buhay ng kanyang anak na ilang buwan nang nakaratay sa ospital dahil sa sakit na leukemia. Ang daming pera nito, Liloy. Saan mo ito nakuha? Gulat na tanong ng kanyang asawang si Mauricia. Hiniram ko yan para sa pangangailangan na gamot at kung ano pa dito sa ospital. Itago mo para hindi na tayo mamomroblema pa. Utos ni Liloy sa asawa. Pero ang dami nito. Paano naman kaya natin ito mababayaran? Nag-aalalang tanong ni Mauricia. Huwag mo nang lalahanin pa iyan. Ako na ang bahala dyan. Alagaan mo lang ang anak natin, Mauricia. Gagaling pa si Junior. Maraming pera na iyan. Napaluha si Aling Mauricia habang nakatitig sa natutulog na anak na halos buto at balat na. Puno ng aparato ang buong katawan at ang daming pasa sa buong katawan. Sana nga gagaling na si Junior, Liloy. Sobrang sakit tignan na ganito ang kalagayan ng anak natin. Sana ako na lang ang nagkaroon ng sakit na ganito, hindi si Junior. Kasi nakakapanghina ng loob. Napayakap na lang din si Liloy nang naging sentimental ng asawa. Kahit siya ay halos madurog ang puso sa tuwing makikita ang kalagayan ng anak. Kaya kung ang pang-hold up ang magiging dahilan para mapabilis ang paggaling ng anak, ay handa niyang gawin. Kahit paaabot sa punto na buhay niya ang maging kapalit. Liloy, sama ka ulit? Tanong ng kakontrata nitong kagaya niya ay matinik din sa batas ni Mang Poldo. Saan na naman ba ang lakad mo? Tanong niya rito. Basta, pangmalakihan pa rin ito. Ano, sama ka? Sige, oo. Mas malaki ang makukuha, mas pabor sa akin. Aba, mukhang sanay ka na talaga. Hindi ka natakot, kagaya ng dati. Kumpara sa ikakagaling ng anak ko, bakit pa ako matatakot? Wala akong hindi susuungin
Hahaba lang ang buhay ng anak ko, pare. Naging madamdamin din ang kasama ni Liloy nang makita ang miserable niyang muka. Sino bang magulang ang makaatim na makita ang anak na naghihirap? Sa bawat araw na makikita mo ang iyong anak na nakaratay at puno ng aparato ang buong katawan, ay dinudurog din ng pinong-pino ang iyong puso. Sigurado bang malakihan itong papasukin natin? Paniniguro ni Liloy matapos mapasok ang isang underground ng lumang mansyon na abandonado na, ngunit may maraming security guard na nakapalibot. Naswerteng nakatulog ang nagbabantay na nakapwesto sa harap, kaya malaya nilang napasok ang mansyon. Hawak ng kanyang kasama ang mapa, kaya mabilis nilang natunton ang nasabing lagusan patungong underground, kung saan nakaimbak ang bare-baretang ginto na matagal nang itinatago ng mayaman at matandang mag-asawa na noon ay nasa labas na ng bansa naninirahan. Sigurado kaya ang impormasyon na yan? Baka mamaya nakatago pala dito ay isang halimaw at tayo ang ginawang alay. Reklamo ni Liloy habang naglalakad sa makipot na lagusan pababa. Alam mo, Liloy, tumahimik ka na lang. Inaatake ka na naman ng kaduwagan mo eh. Kaya kung ano na iyang pumapasok dyan sa kukote mo. Nakakatakot naman talaga ang lugar na ito. Tignan mo naman ang lugar oh. Mas matatakot ka dito kaysa sa mga nakabantay sa labas. Huwag ka kasi mag-isip ng kung ano, para kang timang. Hindi na umimik pa si Liloy. Tahimik na lang din siyang nakasunod sa kasamahang halatang sanay na sa ganoong gawain. Ilang pagnanakaw at pang-hold up na ba ang ginawa nito? Hindi na mabilang kasi dekada na itong gawain ni Poldo. Sa ilang sandaling paglalakad nila ay humantong sila sa harap ng nakapile na bare-baretang ginto na lampas pa sa kanilang taas. At ang lawak ay marahil mahigit kumulang 20 por 20. Hala, totoo ba itong nakikita natin? Hindi makapaniwalang tanong ni Liloy. Malamang, kita mo naman hindi ba? Ito na mismo ang nasa bitbit nating mapa. Tiba-tiba tayo nito. Nakangsing wika ni Mang Poldo. Mabilis nitong hinilang makapal na alporas na nakakabit sa likod. Nakangising binuksan iyon at maingat na ipinapasok ang ilang bareta ng ginto hanggang sa mapuno ito. Ganoon rin ang ginawa ni Liloy. Maging ang kanyang bulsa sa sex packet ay nilagyan na rin. O diba? Mamamatay na tayo nitong mayaman. Nakangising wika ni Mang Poldo. Hindi pa rin umiimik si Liloy kasi nababalot ng konsyensya ang kanyang katauhan. Ngunit pinilit niyang ipasok sa kanyang kukote na kung ano ang nakuha niya ay parte niya iyon. Napakadaya kasi ng mundo. Ang iba nakatulog na sa yaman. Samantalang siya noon ay kailangan pang magbungkal ng basura para may ipapakain sa pamilya at ibili ng gamot sa anak niyang may sakit. Gayong sa iba ay nakaimbak lang ang yaman. Hindi naman pala ito kailangan ng may-ari, kaya nga ito nakatago lang. Kaya bakit hindi ito pakinabangan ng kagaya niyang may anak na nag-aagaw buhay sa ospital? Halika na, Liloy. Baka magising na ang mga nakabantay sa labas. Iyaya ni Poldo. Mabilis lahat ng galaw nila hanggang sa tuluyan na silang makatakas. Bit-bit ang mga nanakaw na yaman. Pwede na yata tayong tumigil nito, Mang Poldo. Tanong ni Liloy. Tumigil saan? Dito, sa pagiging masamang tao. Madami na itong nakulimbat nating yaman. Nako, Liloy, hindi atin lahat ito. Bibigyan lang tayo nito ng porsyento. Sa kay master pa rin ito mapupunta.
Dismayado si Liloy nang marinig iyon. Akala pa naman niya ay kanya-kanya na silang uwi matapos iyon. Ngunit isang itim na lumang van ang dumulog sa kanilang harapan at kaagad na pumasok doon si Mang Poldo. "Ano pang ginagawa mo, Liloy? Pasok na bago pa tayo mamataan," utos ni Poldo. Mabilis na siyang pumasok at kaagad na isinara ang pintuan ng sasakyan. Napahalakhak sa loob ang kanilang master na nakasombrerong pangkastila. Dismayado si Liloy habang nakatingin dito. "Hindi talaga ako nagkamali ng aking napili. Hindi mo binigo ang tiwala ko sa iyo, Poldo." Nakangsing wika ng matanda. "Oo naman, master. Malaki kang magbigay ng balato kaya asahan mong magiging tapat ako sa iyo," saad ni Poldo. Napaismid naman si Liloy. "Napakabobo mo talaga, Mang Poldo. Kung wala ka ng dinaan ng master, hindi sana totoo ang sinabi mo kanina na mamamatay tayong mayaman," sa utak ni Liloy. "O bakit? Parang hindi masaya yung kasama mo." Sabay silip sa rear mirror na nakakunot ang noo. "Ay nako, master. Siguradong kabado pa itong si Liloy. Ilang beses pa lang itong sumama sa ganitong gawain kaya hindi pa masyadong sanay," sagot ni Mang Poldo. "Ganoon ba? Masasanay ka rin, Totoy. Binata ka pa ba?" tanong nito sa kanya. "May asawa na po ako at 3 anak," sagot ni Liloy. "May kanser sa dugo ang anak, master, kaya napilitan sumama. Kaya nga di pa masyadong sanay. Hayaan mo at masasanay din yan," sagot pa ni Mang Poldo. Tumango-tango lang ang matanda. Pagkarating sa hideout nito ay kaagad na binigyan ng pera ang dalawa. "Ito, tig 1,000,000 kayo. Malaking malaki na yan para sa pamilya ninyo." Mabilis iyong inabot ni Mang Poldo, pati ang kay Liloy. "Salamat, master. Mauna na po kami," paalam nito. Nakasunod lang si Liloy kung saan ito papunta. Doon ang tungo nito sa lumang motorsiklo. Kaagad itong sumampa at binuhay ang makina. Nang nakaandar na ay pinasakay na nito si Liloy. Wala siyang imik na sumampa sa likod nito. "Bakit ba parang napapansin kong bigla ka na lang naging tahimik?" tanong ni Mang Poldo sa kanya. Sino ba kaya ang hindi madidismaya sa nangyari? Akala ko pa naman yaman na natin iyon. Hindi nga aabot sa 1% ang nakuha natin doon. 1,000,000? Sa isang bareta ng ginto mahigit 10,000,000 na iyon. Ilang bareta ba yung nakuha natin? Wala. Huwag tayo. Hawak tayo sa lega at saka sa kanya ang mapa. Kaya siya ang may alam ng lahat. Wala tayong magagawa. Depensa ni Mang Poldo. Walang magawa si Liloy kundi ang tanggapin na lang. Malaki na rin ang 1,000,000 sa katulad niyang dukha. Ngunit kung bibilangin ay talo siya. Dahil sila itong sumuong sa kapahamakan. Supalit, kapiranggot lang ang nakukuha. "O sige, tatawag na lang ako ulit kapag may bagong racket na," saad ni Mang Poldo. Hindi sumagot si Liloy. Sa isip kasi niya ay bakit pa siya magpapaloko sa master na iyon kung pwede naman siyang kumilos mag-isa. Kahit hindi ganon kalaki ang makulimbat niya basta buong kanya. Tila nasanay na rin si Liloy sa mabilisang kita. Yung tipong suungin mo lang ang panganib, ngunit kapag seswertehin ka, ay tiba-tiba rin naman. Nakikita rin niya na dahil sa malaking halaga ng pera na hawak nila, ay may malaking pagbabago sa kondisyon ng anak. Unti-unti na ring nabawasan ang aparato na nakakabit sa anak nila. Ngunit dahil sa pribado ang ospital at bayad lahat,
ay mabilis na naubos ang pera ni Liloy. Nabawasan pa ito nang bumili siya ng motorsiklo na balak niyang gamitin sa kanyang trabaho. Naisip niyang magsarili na lang nang wala ng hatian o porsyento pang magaganap. Gusto man niyang balikan ang lugar kung saan ang maraming nakaimbak na ginto, ay hindi siya pamilyar sa lugar dahil gabi nang gawin nila iyon. Bukod doon ay delikado at maraming nakabantay. Hindi pwede ang mag-isa lang nasusugod. Isang mayaman na sumakay sa mamahaling kotse ang nasundan ni Liloy. Nang makita na pumasok ito sa lubak-lubak at masukal na daan, ay napaisip ng masamang plano si Liloy. Walang makakakita sa kanya oras na ito ang kanyang i-hold up at patayin. Tahimik niya itong sinundan hanggang sa makarating sa malaking bahay na sobrang layo na sa kabihasnan. Alam niyang nahalata ng lalaki na sinusundan niya ito. Kaya tumigil ito at bumaba sa kotse nito. Kaagad na inihanda ni Liloy ang kanyang barel na nasa kanyang gilid. "Sinusundan mo ako? Tama ba?" tanong nito. At dahil maliwanag ang buwan, kita niya ang reaksyon ng mukha nito. "Pasensya na boss, tawag ng pangangailangan lang. Ibigay mo na lang sa akin lahat ng pera na mayroon ka dyan. Para naman wala nang magiging problema pa." Sabay baba sa kanyang motorsiklo. Ganun ba? At kung hindi ko ibibigay, hindi mapipilitan akong daanin ka sa dahas." Napahalakhak ang lalaki ng tipong nakakakilabot. Kaya biglang natahimik si Liloy. Lalo na nang tila biglang lumaki ang boses nito. Kitang-kita ni Liloy kung paano tila biglang lumaki ang katawan nito. Namilog ang mga mata niya nang makita ang biglang panlilisik ng mga mata nito. Ang pagtindig ng mga buhok ng lalaki, maging ang paglantad ng pangil ng ngumisi ito. Sobrang nakakatakot na hindi napaghandaan ni Liloy. Isang aswang ang kanyang aksidenteng naging target para gawing biktima sa gabing iyon. "Ano na? Akala ko ba ay gusto mo akong ma-hold up? Lumapit ka." Mabilis na binunot ni Liloy ang dalang barel, ngunit sa kasamaang palad ay naalala niyang wala pala itong bala. Madalas naman kasi ay panakot lang ang baril na dala niya, kaya wala itong laman na bala. Kaya sa gabing iyon ay mapapahamak yata siya sa nilalang na nasa kanyang harapan. Hindi mo na siya nagpahalata na natatakot siya dito. Ngunit bigla na lang itong tumalon na parang palaka at sa tapat niya mismo ito tumayo. Napatingala siya dito at bago pa siya malukob ng takot sa buong katawan, ay mabilis na niya itong pinalo ng barel. Nagtatapang-tapangan siya sa harapan ng aswang, ngunit napahiyaw lang siya nang kalmutin siya nito ng mahahaba nitong kuko. Naghuhumiyaw siya sa hapde ng kalmot pa lang nito. Ngunit kailangan niyang maging matapang. Kung hindi ay lalong mapaaga ang kanyang pagiging pagkain para dito. "Kayong mga hold-upper, kayo naman talaga ang dapat mawala sa mundong ito. Nananahimik akong nilalang. Pinilit kong maging normal. At lalong inilayo ko ang aking pagkahilig sa sariwang laman at dugo ng tao upang mabawasan ang sumpa para sa akin bilang isang aswang. Ngunit sinadya mo akong magalit. Sinadya mo akong gustuhin na magising ang halimaw na nakatulog sa aking kaibuturan. Kaya hindi mo ako masisisi kung sa haba ng panahon ng pagtitimpi ko ay muli na naman akong makabiktima ng tao. Kayo lang din ang nag-udyok sa akin para gawin ito." Mahaba-habang litanya ng nilalang. Tila natauhan si Liloy sa sinabi ng nilalang. Napagtanto niyang mas masama pa siyang nilalang kaysa dito. Boss, patawad.
Kaya ko lang naman nagawa ito ay may sakit ang aking anak. Saad niya sabay taas ng kamay. Hindi ako nadadala sa pahawalang. Lalo na at gising ang halimaw kong katauhan. Hindi na napigilan ni Liloy na mapahagulgol sabay lohod. Kunti na lang at gagaling na ang anak ko, boss. Para mo nang awa. Tsaka mo na ako gawing pagkain kapag magaling na ang anak ko. Kaya lang naman ako naging ganito dahil sa kanya. Siya lang ang kalakasan ko. Kaya nung nalaman ko na may cancer siya, ay naging desperado na akong pasukin lahat ng masama man o mabuti. Mataman lang na nakatayo ang nilalang sa kanyang harapan. Ilang sandali pa ay tumalikod dito at may kinuha sa kotse. Pagbalik nito ay iniabot sa kanya ang isang makapal na sobre. Ito ang kailangan mo. Ayan, gamitin mo yan. At kapag gumaling na ang anak mo, sikapin mong maging marangal. Napahagulgol si Liloy sa sinabi ng kaharap. Hindi niya ito kailanman inasahan. Sinong mag-aakala na isang aswang na nais ka sanang maging karne ay pauuwiin ka pang bit-bit ang napakalaking halaga. Maraming salamat, boss. Sambit niya. Isa na lang ang hiling ko. Mananatili sanang sekreto ang aking tahanan at maging ang aking katauhan. May gabay akong laging nakamata sa iyo. Asahan mo yan. Mabilis na tumango si Liloy. Maasahan mo po, boss. Kaagad siyang tumalima at bumalik sa kanyang anak. Pagdating doon ay muli na naman siyang napaiyak. Sabay yakap dito at sa asawa. Bilisan mo nang magpagaling, anak. Uuwi na tayo ng probinsya at magbagong buhay. Hindi naman talaga mahalaga ang pera eh. Kaya lang kapag walang pera, ang hirap din. Pero sana magaling ka na, anak. Kahit wala tayong pera basta malusog lang. Napayakap at napaiyak din ang asawa ni Liloy. Kahit na wala tayong pera, basta buo lang ang pamilya. Iyon lang din ang hiling ko, Liloy. Naiiyak din na saad ng asawa ni Liloy. Paunti-unti na rin namang gumagaling ang kanilang anak. Kaya positibo silang maging tagumpay ang kanilang pangarap. Hanggang sa lumipas ang ilang araw ay tuluyan ang gumaling ang kanilang anak. At tinupad nila na umuwi sila sa probinsya para lahat ng magiging pagkain ng kanilang anak ay presko, pati sa hangin at kapaligiran. At hanggang dito na lang po ang kwentong ito. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Huwag kalimutan mag-subscribe